Sa ating headlines, kaso ng COVID-19 sa Pilipinas umabot na sa mahigit sa 12,000 matapos makapagtala ngayong araw ang Department of Health ng 215 bagong kaso. COVID-19 recoveries na nanatiling mas mataas kumpara sa death toll. Philippine National Police nakitaan ng probable cause ang grupo ni NCRPO Chief Sinas para sampahan ng kasong kriminal at administratibo kaugnay sa kontrobersyal na birthday celebration. Kumakalat na impormasyon na sinibak na sa pwesto si NCRPO Chief Sinas, tinawag ng PNP na fake news. 20 billion pesos na pondo inilaan ng gobyerno para sa pagbili ng karagdagang 11 million medical-grade PPE sets para sa mga health workers. Malacanang nakatutok sa buong bansa sa pagpapalit ng ₱20 billion pesos na pondo inilaan ng gobyerno para sa pagbili ng karagdagang 11 million medical-grade PPE sets para sa mga health workers. Malacanang nakatutok sa buong bansa sa pagpapalit ng quarantine level kasabay ng pananalasa ng bagyong Na pondo inilaan ng gobyerno para sa pagbili ng karagdagang 11 million medical-grade PPE sets para sa mga health workers. Malacanang nakatutok sa buong bansa sa pagpapalit ng quarantine level kasabay ng pananalasa ng bagyong
sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Magnolia Chicken Templados. Delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat. Pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef. Ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda. Kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Hubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Hubert, your ultimate lifts and air conditioning solutions. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. Canrip Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with elastomeric waterproofing paint, color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. Our Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAT UPVC Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-Made Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-Made Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Star Tollway is a 41.9-kilometer highway that stretches out from Santo Tomas, Batangas, all the way to Batangas City. An important component of the company's portfolio, the NAIA Expressway project is a 5.4-kilometer elevated expressway that connects the Skyway system to NAIA Airport terminals and the entertainment city. SMC Infrastructure's ventures also include other projects aside from the toll road business. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Umakyat na sa 12,091 ang bilang ng naitalang COVID case sa bansa. Ayon sa DOH, ito'y matapos sila makapagtala ng 215 na bagong kaso ng virus infection sa nakalipas na 24 oras. Ang 67% o 144 na bagong kaso ay mula sa NCR habang ang 32% o 69 na kaso ay mula sa ibang lugar habang ang 1% o dalawang bagong kaso ay mula naman sa Region 7. Umakyat naman sa 2,460 ang bilang ng naka-recover mula sa COVID-19 dito sa bansa. Ito'y ayon sa DOH ay matapos sila makapagtala ng 123 pang mga pasyente na naka-recover mula sa virus. May 16 namang naiulat na nasawi mula sa virus sa nakalipas na 24 oras. Dahil dito, aabot na ngayon sa 806 ang bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19. Para po sa pinakahuling bilang ng mga COVID-19 cases sa bansa. As of 4 p.m. today, May 15, nakapagtala po tayo ng 215 na bagong kaso
at umabot na po ang ating kabuuang bilang sa 12,091. Sa bilang ng mga bagong kaso, 144 or 67% ay mula sa National Capital Region at 2 o 1% ay galing naman sa Region 7. Meron din po tayong 123 na bagong bilang ng mga kababayan na nakarecover mula sa COVID-19. Sa kabuuan, meron po tayong 2,460 na recoveries. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive mild and asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Ngunit ikinalulungkot po namin ibalita na 16 ang nadagdag sa bilang ng ating mga kababayan na pumanaw mula dahil sa COVID-19. Umabot na po sa 806 ang kabuuang bilang ng mga nasawi. Inihayag ng isang eksperto sa University of the Philippines na dapat maglabas ng guidelines sa new normal ang Department of Health. Bukod sa dapat palakasin ang kampanya sa public health. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Kailangan umanong mas palakasin pa ng Department of Health ang public health campaign para maging matagumpay ang laban sa COVID-19. Ilan sa tinukoy ng isang social scientist at UP professor na si Dr. Michael Tan na kailangang mas maipaunawa pa ng husto sa publiko ang tinatawag na cough etiquette. Ipiniliwanag ni Tan na may mga cultural issue din kasi itong kaakibat kaya kailangan na maging mas malawak ang paliwanag rito. Etiquette, no? Yung sa pag-ubo nga na kailangan may panyo o tissue, uubo tayo sa tissue na natapon ng tissue. Or better, yung tinatawag na problema natin kasi sa Pilipino kung paano ito. Kasi sa English, sinasabi cough to your elbow. No? Yung elbow natin ito di ba? Yung sinasabi ng cough into the elbow is this part. Nakita ba ninyo? No? So, baka kailangan i-promote natin sa Amerika, ang tawag nila dito ay vampire pose. Kasi ganun yan. Di ba mukhang vampire? Baka aswang pose na lang sa atin. Pero ano nga ito? Ano ang tawag natin dito? So we still have to promote that. And I'm also worried na kung marami pa rin tayong mga duraristas, no? Yung mga teroristang nagdudura. No? At malaking cultural issue ito. Nagpaliwanag ng mga kaibigan kong mga bata pa ito. Sabi nila, sir, marumi kasi ang plema di ba? Masama kung itatago sa katawan. Kaya kailangan ilabas. Sabi ko, kung ilalabas mo naman sa basurahan o sa tissue, sabi, di lalong mahahawa daw ang mga tao. Kaya sa public places sila nagdudura dito. No? So we really have to address this question of cough etiquette. No? Matatandaan na sa lungsod ng Maynila, may ipinasang ordinansa na nagbabawal sa pagdura sa kalsada o ang Anti-Spitting Ordinance of 2020. Sa ilalim ng nasabing ordinansa, mahigpit na ipinagbabawal ang pagdura o pagsinga sa mga pampublikong lugar. Pagdating naman anya sa social o physical distancing, kailangang mas maipaunawa rin ng husto sa publiko ang mga benepisyo na maaaring maidulot nito at kung paano nito maililigtas ang isang individual laban sa COVID-19. At kasama dito yung physical distancing. Pareho naman kasi ang prinsipyo dito I-control natin ang mga infectious droplets, no? Kung galing sa ubo o galing sa pagbahin. Incidentally, kailangan din mag-remind sa mga tao, hindi lang coughing and sneezing. Lumalakas na rin ang ebidensya kahit minsan sa pagsalita. Pero tingin ko hindi ganun ka-grabe. Sa pagsigaw, kaya i-remind natin minsan ng mga barangay tanod, sigaw ng sigaw. Daan natin sa joke, uy mama, baka kung may virus ka, kinakalat yan. Ano? Huwag na tayong mag-birthday party, life-saving ang physical distancing. Ang daming mga studies dito. Together with mask, tingin nga ng mga ibang doktor at may mga graph din na present kahapon sa Medical City, makikita mo yung mga bansa na gumamit ng mask, no? Talagang mas mababa ang rates, no? Kung isama pa natin ang physical distancing. Pagpasok naman anya sa tinatawag na new normal, sinabi ni Tan na dapat maglabas ang DOH ng guidelines na nagpapahintulot sa mga bata at matanda na magkalabas ng bahay para magkasagap ng sariwang hangin o masikatan ng araw na mahalaga rin sa kanilang kalusugan. May ina-arresto porque nakaupo sa harap ng bahay.
kailangan sana ang DOH mag-guidelines dito na pwedeng lumabas, no? Huwag lang maging gala, no? At kailangan pa rin ng mask, napaka-importante. At sana mga barangay din makakatulong din at maghanap din ng mga lugar na safe places, baka pwedeng i-assign mga matanda from a certain hour, no? Sa umaga, lumabas, no? Kasi lumabas na rin sa WHO, scientific ito, no? Na napakahalaga ang fresh air, ang araw, sunlight, at kailangan mag-exercise ang mga tao. Lalo pa ang mga bata sa development nila at sa mga elderly. Kawawa ang mga matatanda kung kulong sila lagi, kulang sa vitamin D, lalong bibilis ang pag-dementia, ang pag-ulyanin nga dito. And generally, psychosocial support is needed by allowing people to go out. Hindi ko sinasabi na maging gala, ang ano lang dito, huwag namang kulong sa loob. Sa pang problema dito, pag kulong lagi, tumataas ang tension, no? Between magulang at saka anak. Kaya kailangan extra ang pasensya natin dito, no? Sa isa't isa, hindi lang magulang sa bata, kundi mga magkapatid, no? Naku, away, walang tigil ang mga away minsan. Kita ko rin yung video ng isang lalaking nang bugbog sa asawa niya at stepdaughter niya, no? Ang sakit talaga. But that is something that happens kung kulong na kulong ang mga tao, wala silang outlet. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Nagnegatibo sa COVID-19 ang nasa 6,500 OFWs na sumailalim sa RT-PCR testing. Ay kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Joel Garcia, ang mga nasabing OFWs ay sumailalim sa swab test na pinangasiwaan ng sub-task group para sa repatriation ng mga OFW. Nakatakda na anyang bigyan ng certificates mula sa Philippine Red Cross at quarantine clearances mula sa Bureau of Quarantine matapos na magnegatibo ang resulta sa RT-PCR testing para sa COVID-19. Sabi ni Garcia, naibigay na nila sa manning agencies ang listahan ng mga OFW na bibigyan ng PRC certificate at quarantine clearance. Hiningi na rin anya ng ahensya ang tulong nila para kausapin ang mga OFW na makapaghanda at makakuha ng biyahe sa barko o eroplano ngayong Sabado o pagkatapos ng Bagyong Ambo. Rapid mass testing sa mga empleyado ng NLEX Corporation nagsimula na para matiyak ang kalusugan at kaligtasan ng mga motorista sa gitna ng COVID-19 crisis. Si Eden Santos sa report. Bilang paghahanda sa napipintong pagharap sa Modified Enhanced Community Quarantine, isinailalim na sa rapid mass testing ang lahat ng empleyado ng NLEX Corporation. Ito ay matapos simulan ngayong araw, May 15, 2020, ang RMT para sa COVID-19 ng mga tauhan ng NLEX, particular ng mga nasa frontline na humaharap sa mga motorista at iba pang kliyente nito. Ayon kay NLEX Corporation President and General Manager Luigi Bautista, tanging ang mga tauhan nila na negatibo sa virus ang papayagan nilang humarap sa mga customer upang masiguro ang kaligtasan at kalusugan ng mga ito. Binigyang din pa ng opisyal na mahigpit nilang susundin ang DTI DOLE guidelines on workplace prevention and control of COVID-19. Tuloy-tuloy umano ang ipinatutupad na mahigpit na hygienic and disinfection protocols sa toll booths, customer service centers, employee shuttles, construction project sites at corporate workplaces. Pinagsusuot din ng face shields, masks at gloves ang lahat ng mga tao bago pumasok sa NLEX SCTEX facilities. Bukod sa mga nabanggit na preventive measures, ang mga empleyado ay patuloy na sumasailalim sa health and safety practices tulad ng thermal scan, foot bath at hand sanitation bago mag-report sa kani-kanilang workstations. At upang mapigilan pa ang pagkalat ng virus ay mahigpit na ipinatutupad ang physical distancing rules sa lahat ng kanilang tanggapan. Pinag-aaralan na rin ng NLEX Corporation ng long-term solutions tulad ng renovation ng mga room, pagsasaayos ng ventilation system, pagpapalit ng manual doors sa automatic doors at gawing infrared taps ang mga manual faucets. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Ilang cruise ship na nakaangkla sa Manila Bay Anchorage area ang binisita ng mga medical personnel ng Philippine Coast Guard o PCG.
Ayon sa PCG, isinailalim sa RT-PCR testing para sa COVID-19 ang mga marinong Pilipino na kasalukuyang naka-quarantine sa mga barko. Naging ligtas at maayos naman anila ang pagkolekta ng swab sample sa 146 na Filipino crew ng MS Amsterdam at 8 sakay ng MV Celebrity Salties. Dagdag pa ng PCG, pagkatapos ng specimen collection ay pinalalahanan ng mga ito na patuloy na sumunod sa quarantine protocol habang sinusuri ng Philippine Red Cross ang kanilang swab sample at habang hinihintay ang resulta ng pagsusuri pati na rin ang clearance mula sa Bureau of Quarantine. Naglaan ang gobyerno ng karagdagang 20 billion pesos na pondo para sa pagbili ng 11 million medical-grade PPE sets para sa mga health worker na makatutulong para sa COVID-19 response. Si Sam Cepeda sa report. Kasalukuyan ang ipinamamahagi ang mahigit 1 milyong personal protective equipment o PPE sets sa iba't ibang ospital sa bansa. Ayon kay National Task Force NTF COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., ibinibigay na ang nasabing PPE set sa 679 na mga ospital sa bansa. Nagkakahalagaan niya ito ng 1.8 billion pesos. Ang procurement service ng Department of Budget and Management o PSDBM ay siyang namamahala sa pagbili ng PPEs at ang Office po ng Civil Defense ay siyang namamahagi ng mga ito. Ang kaalaman po natin ng PSDBM po, ito po ay nakakabili ng malalaking bulto. Even yung mga civilian hospital nga gustong kumuha sa ng PSDBM dahil kasi napakamura ng pagkakuha po natin sa ating mga PPEs. Sabi pa ni Secretary Galvez, naglaan pa ng 20 million pesos ang gobyerno para sa pagbili ng karagdagang 11 million medical-grade PPE sets para sa mga health worker. Mulaan niya sa kabuoang bilang ay kasalukuyan ang bumili ang gobyerno ng 3 million PPE sets na by batch ang dating simula sa May 18. Ito po ay dahil po sa ating pronouncement ng ating mahal na presidente na kailangan mag-stockpile na po tayo dahil alam po natin na ang COVID ay mag-stay na matagal hanggang wala pa pong tinatawag na vaccine. Dagdag pa ng kalihim, ang halaga ng kumpletong set ng medical-grade PPE ay nasa 1,800 pesos hanggang 2,000 pesos kada set. Kung bibilhin niya ang sinasabi ng iba na ang halaga ay nasa 400 pesos hanggang 600 pesos, ay hindi ito makapagbibigay ng proteksyon sa ating mga health worker dahil hindi pasado sa tinatawag na medical standard. Kung bibilhin po natin ang sinasabi sa ibang halaga, na 400 hanggang 600 pisong PPEs, binibigyan po natin ng mga healthcare workers ng maling sense of protection. Marami po nagsasabi na ang PPEs is 400 lang o 600 lang. Alam niyo po, pagka sinuot niyo po yun, mamamatay po ang ating mga health workers dahil nagkakaroon po sila ng wrong sense of protection. Wala po, hindi po pumapapasa po yan sa mga tinatawag nating medical standard. Hindi po natin pwedeng isacrifice ang buhay ng ating frontliners kasi ang ating mahal na presidente, yan ang sinasabi sa amin na kailangan mai-preserve natin ang buhay ng ating mga medical workers. Para sa Eagle News, Sam Cepeda, we live in interesting times. Nakalikom ng mahigit sa 16 na milyong piso na halaga ang Armed Forces of the Philippines o AFP mula sa pinagsama-samang sahod ng miyembro nito para ibigay sa gobyerno na magagamit para sa COVID-19 response. Ayon sa AFP, ang nasabing halaga ay mula sa sahod ng mga miyembro ng General Headquarters ng AFP, Philippine Army, Philippine Air Force at Philippine Navy. Ang porsyento na ibinawa sa sahod ay idinepende nila sa ranggo. Kasama rin sa nagbigay ng parte ng kanilang sahod ang mga kadete, candidate soldiers at probationary officers. Pinangunahan naman ni Chief of Staff General Pilimon Santos Jr. ang ginawang turnover ceremony ng donasyon na ibinigay kay Undersecretary Ricardo Halad upang gamitin ng National Disaster Risk Reduction Management Council at Office of the Civil Defense sa COVID-19 response.
Hinimok ni Senator Francis Tolentino ang Department of Education na makipag-tie-up sa PTB4 at National Telecommunications Commission para palakasin ang kanilang distance learning. Sa harap ito ng plano ng DepEd na gawing online ang pagtuturo sa mga bata habang mataas pa ang kaso ng COVID pandemic. Ayon kay Tolentino, ang TV station ng gobyerno ay nasa free TV channel. Kaya magagamit itong platform para sa pagtuturo sa mga kabataan at walang internet access. Inihalimbawa ni Tolentino ang mga bansang China at Kenya na ginagamit ang kanilang state-owned television para sa kanilang distance learning dahil mas marami itong naaabot ng mga bata kumpara sa internet. Nauna nang naghain ng panukala si Tolentino na nag-aatas sa DepEd para mag-develop ng National Education Policy Framework para sa online o broadcast learning delivery. Tuloy na ang konstruksyon sa ilang pangunahing bridge project sa Metro Manila. Ito ang ipinabatid ng Department of Public Works and Highways para maibsan ang matinding traffic sa Calacang, Maynila. Kabilang dito ang Bonifacio Global City Ortigas Center Link, Estrella Pantaleon Bridge, Binondo Intramuros Bridge at Santa Monica Loton Bridge. Sinabi ni DPWH Undersecretary Emil Sadain, itutuloy na ang civil works sa flagship bridge project dahil sa may go signal na mula sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Nakiramay ang Senate leadership sa pagpanaw ni dating Senadora Tessie Aquino Oreta. Kaya ang sesyon sa Lunes ng Senado ilalaan sa pagpapatibay ng resolusyon ng pagbibigay-pugay kay Oreta. Si Mean Corvera sa detalye. Nagpaabot ng pakikiramay ang liderato ng Senado sa pagpanaw ni dating Senadora Tessie Aquino Oreta. Sinabi ni Senate President Vicente Soto na isang masayahing tao si Oreta at isang magaling na mambabatas. Malakian niya ang naging ambag nito sa sektor ng edukasyon sa pamamagitan ng kanyang mga naisulong na batas. Si Oreta ay isa sa mga author ng Philippine High School System Act, Solo Parent Act, Solid Waste Management Act, Philippine Micronutrient Fortification Program at ang Clean Air Act. Sinabi naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na dahil sa pagkamatay ni Oreta, hindi muna itutuloy sa Lunes ang pagdinig ng Senate Committee of the Whole para alamin ang hakbang ng gobyerno kontra COVID pandemic. Ang sesyon kasi sa Lunes ilalaan niya sa pagpapatibay ng resolusyon ng pagbibigay-pugay kay Oreta, batay sa tradisyon ng Senado. Sa nakaugalian, magbubukas ang sesyon at magpapasa ng resolusyon para sa mga namatay na miyembro at wala nang ibang tatalakaying agenda. Para sa Eagle News, Mean Corvera, we live in interesting times. Abangan, higit 140,000 residente na pilitang lumikas dahil sa pananalasa ng Bagyong Ambo sa gitna ng COVID-19 crisis. Malacanang nakatutok sa buong bansa sa pagpapalit ng quarantine level kasabay ng pananalasa ng Bagyong Ambo. Tutukan ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Alam niyo ba na pumapasok ang COVID-19 sa ating katawan sa pamamagitan ng mata, ilong at bibig? Kaya lagi kaming conscious dito sa bahay kapag umuubo kami. Lagi kaming naghuhugas ng kamay in 20 seconds. Pag lumalabas kami, lagi namin suot ang mask. Lagi lang natin tatandaan mga mamshi. Buhay ng pamilya natin ang nakasalalay dito. Let's go! Iba't iba man ang pinanggalingan, iisa lang ang pinangahawakan. Ang pangarap na makilala sa kanilang larangan. Mas titindi pa ang performances ng ating mga TNG aspirants dito lang sa pinakabago at pinakamalaking talent competition ng Philippine Television. Ito ang... This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved NutriChunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and probiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa NutriChunks.
San Mig Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San Mig Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Magnolia Chicken Templados. Delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat. Pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef. Ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda. Kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Hubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate lifts and air conditioning solutions. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. Canrip Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with elastomeric waterproofing paint, colorful protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. Our Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAT UPVC Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San Mig Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San Mig Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. To date, SMC infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChunks. Bakit natin ipinagluluto ang mga mahal natin? We want them to feel special. Sa meaty luncheon meat that we serve. If your pure intentions had a taste, it would taste like Pure Foods. Pure sarap, Pure Foods luncheon meat. Bagyang umina ang bagyong Ambo habang papalapit sa Real Infanta area sa Northern Quezon. Samantala, 6 na beses namang naglandfall ang nasabing bagyo. Kumuha tayo ng iba pang detalye kaugnay sa lagay ng panahon mula kay Ginoong Alzar Aurelio ng Pag-asa Weather Forecasting Center. Severe tropical storm. At inyong makikita sa ating Doppler radar sa daet na kung saan papakita ko sa inyo yung sentro ng bagyo na nakuha mismo ng radar. Ito po yung sentro ng bagyo, yung susundan ay patungo nito sa bandang Quezon. Yan po, tinuturo ko po yung gitna o mata ng bagyo. So kaninang alas 4 ng hapon, ang layo ng bagyo, yung sentro ng bagyo ay nasa layong 40 kilometers south ng Infanta, Quezon. Ngayon, ang lakas ng hangin ng bagyo ay maabot na sa 100 kilometers per hour, samantala ang
pagbugso ng hangin ay nasa 140 kilometers per hour. Bumulis ang pagkilos nito kaya inasa po natin na ito'y tatahakin pa northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. So wala na po nakataas na signal number 3 sa ilang bahagi ng ating bansa. Ngayon po, dahil humina ang bagyo, ang signal muna natin ay nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. So ang mga lugar po na sa ilalim nito ay Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet at yung eastern portion ng Pangasinan. Signal number 2 sa nakataas pa rin sa Tarlac, Pampanga, Metro Manila, Bulacan, Laguna, Cavite, Batangas, Rizal, Marinduque at yung northern portion ng Quezon. Then signal number 2 pa rin na nakataas sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Aurora, Quirino at yung western portion ng Isabela. Ngayon, itong Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ay nakataas sa Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Batanes, Zambales, Bataan, nalabing bahagi ng Pangasinan, nalabing bahagi ng Isabela, nalabing bahagi ng Quezon, nalabing bahagi ng Camarines Norte, western portion ng Camarines Sur, northeastern portion ng Oriental Mindoro. So ipapakita ko sa inyo yung magiging track ng bagyo sa mga susunod na araw. So bukas, Sabado ng hapon, nandito na po siya sa may karagatan, malapit mismo sa may Ilocos Norte, kung saan nasa layong 45 kilometers west-northwest ng Lawag City, Ilocos Norte. At yung makikita from severe tropical storm, pagdating ng hapon bukas, Sabado, ay inaasang hihina pa ang bagyo, magiging tropical storm pagdating ng bukas ng hapon. And then, inaasang tutungo ito sa Batanes area Sunday ng hapon, May 17, manatili sa tropical storm, pero inaasang nating hihina itong bagyo pagdating ng linggo. Then next week, Monday, inaasahan na tuluyang hihina, magiging tropical depression at yung sentro ng bagyo ay nasa power line. So ibig sabihin, by Monday ng hapon, inaasahan na po natin nasa labas nito ng ating Philippine Area of Responsibility. And then pagdating ng Tuesday ng hapon, lalong bumilis at tuloy na pong humina, naging low pressure area. So ibig sabihin, meron pa tayong 3 araw pa bago lumabas ng PAR si Bagyong Ambo. So ito papakita ko sa inyo mga past landfall. Ang pang-anim po kay alas 5 ng hapon ay sa Real, Quezon. So ano po inaasahan natin? So ngayong gabi, aasahan po natin ang moderate to heavy with at times intense rains sa Quezon, Marinduque, Aurora, Laguna, Batangas, Rizal, Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino. And then pagitan ng mamayang gabi hanggang bukas, May 16, bukas ng gabi, ay meron tayong inaasang moderate to heavy with at times intense rains sa Cordillera Region, Ilocos Region, Central Luzon, Nueva Vizcaya at Quirino. Kaya pala po sa ating mga bayan, sa mga nabanggit kong mga lugar na patuloy tayo maging alerto, alamin po natin mga litas na lugar. Makipagtulungan mo tayo sa mga local DRRM offices, and then regular tayo maging update. Bukod sa ini-issue po namin with severe weather bulletin, kundi po sa ini-issue namin mga heavy rainfall warnings or thunderstorm warnings. And then
Dahil sa inaasang malalakas na pagulan, mag-ihanda po tayo o mag-ingat dahil sa lakas ng ulan, maaaring magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa sa mga mabababang lugar, malapit sa ilog at ganoon din sa malapit sa mga bundok. And then, dahil nga po sa panganib dulot ng bagyo, yung ating sea travel po ay delikado dahil sa bagyo, lalo po sa mga lugar po na sa ilalim pa rin ng tropical cyclone wind signal. And then, ang susunod po nating bulletin ay ipapalabas o i-issue namin mamayang 8 ng gabi, and then next press briefing po namin ay mamayang 11 p.m. Then bago tayo magtapos, ay i-share ko sa inyo o ipapatid sa inyo, nag-issue po tayo ng heavy rainfall warning dito sa Metro Manila, ganyan din sa karatig lugar ng Metro Manila. Red, ibig sabihin napakalakas pong ulan. So intense torrential rains na kung saan ay nasa sa Quezon, ibig sabihin po niyan serious flooding. So delikado po sa ating mga kababayan sa Quezon, kaya maging alamin po natin yung mga lugar, ligtas na lugar para makaiwas tayo sa panganib nito. Orange, ito yung heavy to intense rains kung saan ay in-issue natin sa Laguna, Rizal. Ibig sabihin po niya, flooding is strengthening. And then yellow naman ibig sabihin ay moderate to heavy rains. At ito'y nakataas sa Metro Manila, Bulacan, and Batangas. So ibig sabihin po niyan, ang hazard po niyan o impact is flooding in flood-prone areas. Then, sa ating nakatutok naman sa buong bansa ang Malacanang sa pagpapalit ng quarantine level kasabay ng pananalasa ng Bagyong Ambo. Si Vic Sumintak sa report. Sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Ambo sa bansa bago ang transition phase ng mga lugar mula Enhanced Community Quarantine o ECQ, nanawagan ang Malacanang sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad. Ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, manatiling vigilante at sundin ang mga kinaukulan na nagpapatupad ng disaster preparedness at response para tiyakin ang kaligtasan ng lahat. Sinabi ni Roque, lahat ng concerned agencies ay naka-alerto at naka-standby sa pamagitan ng oplandisto na pinamumunuan ng Department of Internal Local Government o DILG at ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC. Inihayag ni Roque, ang Malacanang naman ay nakatutok sa buong bansa kasabay ng inaasahang pagpapalit ng quarantine level ng mga lugar mula sa ECQ patungong Modified ECQ at GCQ sa gitna na rin ng nararanasang sama ng panahon dulot ng Bagyong Ambo. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Aabot sa mahigit sa 140,000 na residente ang napilitang lumikas dahil sa pananalasa ng Bagyong Ambo sa iba't ibang bahagi ng bansa. At dahil tumama ang bagyo sa gitna ng coronavirus outbreak, ay patuloy na ipinapaalala sa mga lokal na pamahalaan na sundin pa rin ang ipinatutupad na COVID-19 protocol sa pagpapalika sa mga residente. Kabilang na ang pagsusuot ng face mask at social distancing. Ngunit aminado ang ilang lokal na pamahalaan na mahihirapan sila sa pagpapalikas, lalo na't karamihan sa evacuation shelter ay ginagamit ngayon bilang quarantine facility. May ilan namang residente ang gumawa ng paraan upang magkaroon ng proteksyon laban sa sakit. Saka kulang kami ngayon ng face mask, kaya yung mga walang face mask, gumawa na lang ng panyo, gawa ng paraan kung paano para makaiwas sa COVID. Kasi yung panahon natin ngayon, may bagyo pa, may COVID po. Dahil dito ay siniguro ng lokal na pamahalaan na bibisitahin nila ang mga evacuation center upang mamahagi ng face mask upang makaiwas sa sakit ang kanilang mga apektadong residente. Sa ikalawang araw na pananalasa ng Bagyong Ambo, ilang lugar sa bansa ang nakaranas ng mga pagbaha. Agad namang naisagawa ang paglilikas sa mga apektadong residente. Si Vin Pascua sa detalye.
Patuloy na nararamdaman sa iba't ibang bahagi ng bansa ang bagyong Ambo. Sa Sorsogon, binaha ang ilang lugar doon dulot ng masamang panahon. Sa report ni Eagle News correspondent Rowella Bacolon, hanggang bewang ang inabot ng mga pagbaha. Umabot naman ng lagpas tao ang taas ng pagbaha sa kanilang lugar kagabi. Agad namang itong humupa. Samantala sa Oriental Mindoro, kahit na nasa mababang storm warning signal ang kanilang lugar, ay patuloy na nagbantay ang kanilang local government unit. Sa report ni Eagle News correspondent Mario Floren Condia, panakanakang pag-ulan ang kanilang naranasan doon. Gayunman, bilang bahagi ng kanilang pag-iingat, hindi na muna pinayagang makapalaot ang mga maliliit na bangka. Sa Quezon, naramdaman din nila ang epekto ng bagyong Ambo. Ayon kay Eagle News correspondent Adrian Omega, inilikas na ang mga residente na nakatira sa mabababang lugar. Habang isinagawa ang paglilikas, patuloy nilang ipinatutupad ang physical distancing bilang pag-iingat naman sa COVID-19. Isa pang bayan sa Quezon ang hinagupit ng bagyong Ambo. Ito ang bayan ng San Francisco Aurora. Dahil sa lakas ng hangin at ulan na dala ng bagyo, ilang bahay ang nawasak. Nawalan naman sila ng supply ng kuryente. Para sa Eagle News, Vin Pascua, we live in interesting times. Dapat na maprotektahan mula sa banta ng COVID-19 transmission ng mga pamilya na mananatili sa mga evacuation center dahil sa bagyong Ambo. Sa isang statement, hinimok ni Senador Sherwin Gatchalian ang mga lokal na pamahalaan na tiyaking nasusunod ang social distancing at palagiang paghugas ng kamay ng mga evacuees habang nasa temporary shelters. Magiging walang silbian niya ang paglikas kung dadalhin sila sa isang lugar na sa bandang huli ay maaari magdulot ng pagkahawa ng COVID-19. Muli ring nanawagan si Gatchalian na lumikha na ng permanent evacuation center sa bawat lungsod at munisipalidad sa bansa. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa publiko na may sapat na pondong naka-standby kasunod ng pananalasa ng bagyong Ambo. Sa isang pahayag, sinabi ni DSWD spokesperson Irene Dumlao na ang ahensya ay handang magbigay ng technical assistance at resource augmentation sa mga lokal na pamahalaang apektado ng bagyo. Batay sa ulat ng Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, nasa higit 1 billion pesos ang stockpiles at standby funds ng ahensya. Hinimok din ng DSWD ang publiko na manatiling mapagbatsyag sa posibleng epekto ng bagyo. Pinapayuhan din ng mga residente na makinig sa babala ng kanilang mga LGU sa posibleng evacuation at iba pang safety measures. Sa iba pang balita, pinakakasuhan ng Department of Justice o DOJ sa korte ang guro na nag-alok sa pamamagitan ng social media na babayaran niya ng 50 million pesos ang sinumang makakapatay kay Pangulong Rodrigo Duterte. Si Moira Encina sa detalye. Inirekomenda ng DOJ na kasuhan sa korte ng inciting to sedition ang guro na nag-tweet na babayaran niya ng 50 million pesos ang makapapatay kay Pangulong Duterte. Ito ay batay sa inquest resolution na may petsang May 13, 2020 at pirmado ni Assistant State Prosecutor Janet M. Dacpano. Ayon sa resolusyon, nakitaan ng probable cause para sampahan si Ronel Mas sa Zambales RTC ng paglabag sa Article 142 ng Revised Penal Code o inciting to sedition. Nakasad sa resolusyon, ang tweet ni Mas ay nagmumungkahi ng maras sa pamamaraan para mapatalsik ang gobyerno Duterte. Sa pamamagitan ng paghimok sa ibang tao na patayin ng presidente ay katumbas ng pagpukaw ng kaguluhan sa Estado. Ayon pa sa piskal, hindi kailangan aktual na disturbance o public uprising para ito maturing na inciting to sedition. Gayman, sinabi ni sa resolusyon na invalid ang ginawang warrantless arrest ng NBI Dagupan kay Mas. Paliwanag ng piskal, wala kasing personal knowledge at conclusive evidence ang arresting officer kung si Mas nga ang nag-post ng kinakwestiong tweet at hindi continuing crime ang inciting to sedition. Pero iniyag ng piskal na na-cure ang depekto sa warrantless arrest ni Mas
Nang aminin mismo nito sa media na siya nga ang nag-post ng tweet na bibigyan niya ng pabuya ang sinumang papatay sa Pangulo. Para sa Ego News, Moira Encina, we live in interesting times. Samantala, National Food Authority handang harapin ang anumang investigasyon ukol sa alegasyon na may foul odor o hindi kanais-nais na amoy ang ibinebentang bigas sa ilang lokal na pamahalaan para sa kanilang relief goods sa mga apektado ng COVID-19 pandemic. Si Eden Santos sa detalye. Welcome sa National Food Authority o NFA ang pagsasagawa ng investigasyon ng Department of Agriculture sa mga ulat na may foul odor o hindi kanais-nais na amoy ang kanilang bigas na inisyu sa ilang local government units. Ayon kay NFA Administrator Judy Carol Dansal, sinisiguro nila sa publiko na ang kanilang ipinamahaging bigas sa LGUs ay bago at galing sa mga rice mill na kanilang kinontrata para gumiling sa kanilang mga nakastock na palay. Anya, maging ang mga lokal na opisyal ng NFA ay tiniyak na bago at magandang kalidad ng inisyong rice stocks sa kanilang mga nasasakupang LGUs, relief agencies at mga kongresista, gayon din sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Maayos din umano ang ipinatutupad nilang warehouse keeping practices at mahigpit na stocks quality management na nakasunod sa international standards on food safety para maprotektahan at mapreserbang kalidad ng bigas at palay sa mga warehouse ng NFA. Binigyan din pa ni Dansal na marami silang nabiling palay noong 2019 at bago pa man ang implementasyon ng Luzon-wide Enhanced Community Quarantine o ECQ noong March 16, 2020 dahil sa COVID-19 pandemic ay ipinag-utos na niya ang full blast milling ng kanilang stock na palay kaya nakatitiyak siyang bago at walang amoy ang kanilang NFA rice. Batay sa tala, simula noong March 16 ay nakapagbenta na ang NFA ng 3.431 million bags ng bigas hanggang May 12, 2020 sa presyong 1,250 pesos bawat sako o 50 kilos na bigas. Napunta sa LGUs ang 2.918 million bags o 85% at ang iba ay sa DSWD, mga mambabatas at iba pang relief agencies. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Abangan, Senado makikipagdialogo sa Kamara na magpasa ng panukala na magpapalawi sa ABS-CBN franchise ng mahigit 1 taon. Babae inaresto matapos magpumilit pumasok sa checkpoint sa Caloocan City. Yan at iba pang pumapagaspas ng mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila. Iba't iba man ang pinanggalingan, iisa lang ang pinangahawakan. Ang pangarap na makilala sa kanilang larangan. Mas titindi pa ang performances ng ating mga TNG aspirants dito lang sa pinakabago at pinakamalaking talent competition ng Philippine Television. Ito ang... This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved NutriChunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and probiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa NutriChunks. Sanmig sugar-free white coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! Sanmig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Hubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Hubert, your ultimate NEPs and air conditioning solutions. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. Canrip Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango,
at kape pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with elastomeric waterproofing paint, color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. Our Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAT UPVC Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, Sandmade Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! Sandmade Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The Metro Rail Transit 7, or MRT-7, is a planned rail and road project from North Avenue, Quezon City to San Jose del Monte, Bulacan, with 14 stations, which can service 650,000 passengers daily. And very soon, the construction of the new Manila International Airport in Bulacan, Bulacan is expected to accommodate 100 million passengers annually and promises to be another significant contribution to progress in the Philippines. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Pakikipagdialogo ang Senado sa Kamara na magpasa ng panukala na magkapalawig sa prangkisa ng ABS-CBN ng mahigit isang taon. Aminado si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na masyadong maikli ang pinagtibay na provisional franchise ng mababang kapulungan na hanggang Oktubre. Pangamba ni Zubiri, mabibitin kung 5 buwan lang kasi ang prangkisa. Marami kasi anyang trabaho ang Senado ngayon at mas priority nila ang mga panukala na tutugon laban sa health crisis at inaasahang epekto ng mga paparating na bagyo. Sa June 3, nakatakdang mag-adjourn ang sesyon ng 2 kapulungan at babalik ang kanilang trabaho sa July 27. Nangangahulugan anya ito na may 2 buwan lamang ang Kongreso na talakayin ng mga panukala para sa franchise renewal ng kumpanya dahil muli silang magbe-break sa Oktubre. Sa ngayon, mahigit 4 na panukalang batas na nakapending sa Senado para sa franchise renewal. Kabilang narito ang panukalang inihain ng 13 senador na mabigyan ng provisional franchise ang kumpanya hanggang June 30 sa 2022. Yeah, we're going to really request our colleagues from the House of Representatives na kung pwede a little bit longer than 6 months kasi because of the issues that I raised. The issue that we raised is first we're going to go on a 1.5 months break on Synergy and resume again on the SONA, which is July 27. Technically, you only have August to work and September. Then you have a break again on October. So technically, you'll only have 2 months. And within these 2 months pa, ang situation ng COVID-19 could either get better or get worse. Not to mention the fact na magkakaroon po tayo ng typhoon season, that is monsoon typhoon season. Yes, we're appealing hopefully to our colleagues and to the House na let's give it a bit more time. Kasi baka naman pagdating ng
October 30, lalabas na naman ng NTC na cease and desist order at back to zero na naman ang sitwasyon. Ipinaaresto ni Senator Risa Ontiveros sa National Bureau of Investigation ang mga nasa likod ng sex exploitation sa pamamagitan ng social media. Sa kanyang open letter sa NBI, sinabi ni Ontiveros na dapat tugisin at kasuhan ang mga pasimuno ng account of Facebook pages kung saan nakapost ang napakaraming mahalay na larawan ng mga babaeng bata. Partikular na tinukoy ng senador ang FB page na Mahilig sa Bata, kung saan may mga bastos na larawan ng mga bata at nanghihikayat ng pakitaan ng bahagi ng katawan na may mga bastos na comments. Sinabi ng senador na dapat kasamang papanagutin ang management ng Facebook dahil dapat meron itong teknolohiya at mekanismo para hindi makalusot ang ganitong kaso. Nanawagan naman ang senador sa mga magulang na bantayan ang mga anak, maging vigilante at isumbong ang mga ganitong kaso. Simula bukas ay isa sa ilalim na ang buong lalawigan ng Cebu maliban sa Cebu City sa General Quarantine o Community Quarantine o GCQ. Samantala, IATF Region 7 inirekomenda na isa ilalim sa Modified Enhanced Community Quarantine ang lungsod ng Mandawi, Lapu-Lapu. Si Joey Morales ng DYFX Radyo Agila, Visayas sa detalye. Bukas, Mayo 16 ng taong kasalukuyan, isa sa ilalim na ang buong probinsya ng Cebu maliban sa Cebu City sa General Community Quarantine o GCQ. Pero umaapila ang mga nanunungkulan sa lokal na pamahalaan ng Talisay City at Minglanilla, Cebu na huwag munang isama ang kanilang bayan tulad ng pakiusap ng tatlong malalaking syudad, ang Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City at palawigin pa ang ECQ sa kanilang lugar hanggang Mayo 31 ng taong kasalukuyan. Nangangamba si Talisay City Mayor Gerald Anthony Gullias Jr. na lalong tumaas ang bilang ng mga magpopositibo sa COVID-19 kung mararamdaman ang paggaan ng mga restrictions dahil sa GCQ. Sinabi naman ni Minglanilla Mayor Elanito Peña, ginawa nila ang kahilingan sa extension ng GCQ matapos ang joint meeting ng Sanggunian at ng Liga ng mga Barangay. Sinabi niyang baka magkaroon ng second wave ng COVID-19 at mahirap para sa kanila na ito ay harapin. Nagpadala na ng apela si Mayor Gullias at si Mayor Peña sa Regional Interagency Task Force Central Visayas para sa ECQ extension. Matatandaan gumawa rin ng joint statement ang tatlong malalaking syudad, ang Cebu City, Mandawi City at Lapu-Lapu City kay Pangulong Duterte at sa IATF para sa ECQ extension na hanggang Mayo 31 din. Samantala, inirekomenda naman ng Regional Interagency Task Force Region 7 na ang lungsod ng Mandawi, Lapu-Lapu, ay isailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa halip na GCQ tulad ng gagawin sa Cebu City. Ito ang motion na ginawa ni Police Regional Director Brigadier General Albert Ignatius Ferro na sinigundahan naman ng Department of Information and Communications Technology Region 7 Director Leo Cipriano Orbistondo Jr. sa pagpupulong na ginawa ng RIATF Region 7. Inendorso na sa National IATF ang nasabing resolusyon at hinihintay na lamang ang magiging sagot ng national government. Sa kasalukuyan, meron ng 1,715 na mga COVID patients sa Cebu City, 49 naman na mga kaso sa Lapu-Lapu City at 111 ang nagpositibo sa Mandawi City. 1,757 naman ang bilang ng mga nagpositibo sa virus sa buong Central Visayas Region. Yan ang ating report mula dito sa lalawigan ng Cebu. Ako si Joey Morales para sa Eagle News and we live in interesting times.
Bilang ng gumaling mula sa COVID-19 sa San Jose del Monte, Bulacan, muling naragdagan. Testing sa mga COVID-19 suspect patuloy na isinasagawa. Si Eagle News correspondent Ces Rodil sa detalye. Umakyat na sa 10 ang naitalang bilang ng mga gumaling sa COVID-19 sa lungsod ng San Jose del Monte. Ayon sa public information ng lungsod, ang panibagong COVID-19 survivor ay mula sa barangay Francisco Homes, Mulawin. Samantala, muli na namang nakapagtala ng 2 nagpositibo at ang mga ito ay mula sa barangay Muson at Francisco Homes, Nara. Sa kabuuan ay may 25 na ang naitalang confirmed cases sa lungsod. Ngunit 9 na lamang ang active COVID-19 cases at ang 7 sa mga ito ay improved na at ang 2 naman ay nasa ospital pa. 6 naman ang naitalang COVID-19 deaths, 9 naman ang probable at 185 naman ang suspects. Patuloy naman ang pamahalaang lungsod sa pagsasagawa ng testing sa mga COVID-19 suspects at ito ay pinadadala sa Philippine Red Cross upang makumpirma ang resulta ng kanilang test. Sa kabila naman ng maulan na panahon, patuloy pa rin ang ating mga frontliners sa pagbabantay para sa seguridad sa bawat barangay. Sa kabila ng tag-ulan at may bagyong Ambo ay uminit umaraw ay hindi po kami matitinag dito sa aming binabantayan dahil ito po ay sa kapakanan ng aming mga kabarangay upang hindi na sila mahawaan ng virus at maging matiwasay ang aming pamayanan dito sa barangay Kay. Para sa Eagle News, Ces Rodil, and we live in interesting times. Arestado ang isang babae matapos na manloko ng mga residente sa barangay 185, Malaria, North Caloocan City kagabi. Reklamo ng mga biktima, pinangakuan sila ng suspect kapalit ng ID na requirement umano para makakuha ng DSWD sa form. Si Erlo Bringa sa detalye. Sa form, kaya siya nanghingi ng pera para makalit tayo sa form. So ano nang binigyan nyo? Ano nangyari? Sabi niya, kay City Hall, nandoon yung kapatid ko, sekretary ni Mayor Opa Malapitan. Hindi na nakapagpigil pa sa galit at inis ang mga residenteng ito na napasugod sa barangay hall ng Malaria, Caloocan City kagabi. Ito'y matapos manas ng 47 years old na babae na nanloko umano sa kanila kapalit ang DSWD sa 4. Ayon sa ilang residenteng nagrereklamo, kinatok sila ng suspect at nag-offer umano ito na lalakarin ng umano'y ID na kailangan para makakuha ng SAP form. Nang hingian nila ito ng 200 piso kapalit ng umano'y ID para magkaroon sila ng SAP form. Sa pag-asang makakakuha ng SAP form, pumayag sila sa alok ng suspect. Pero napag-alaman nila mismo sa munisipyo na wala naman palang ganitong paraan. Ganito, sabi nga, ate, magtawag ka pa ng mga kasama mo. Muna niabot ni ng 18 dahil ang mga kapitbahay ko, wala rin silang mga tax form. Yun lang sana na nabigyan sa leksyon, natili na niya ulitin at saka mura na siyang taong mabiktima. Ayon sa kapitan ng barangay, madami ng record ang suspect sa kapareho ring kasong pangloloko. Pinabukasan, sinabihan niya yung mga tao na pumunta ng City Hall para kunin yung SAP form na ibibigay sa kanila. Hanggang sa dumating sa oras na hindi na nga siya sumipot at ang mga tao ito ay naglakad muli pauwi dito sa Malaria. Depensa naman ng suspect, nagawa niya lang ang panloloko dahil aniya sa kahirapan. Humingi naman siya ng dispensa sa nagawa niyang panloloko. Kailangan lang po ito. Wala rin kami sa amin. Nanarin po naman, kahit naman pumili ako ng hindi naman nila ako mapapatawag. Pero ang mga biktima, desidido pa rin na magsampa ng kaso laban sa suspect. Nasa kustodiya na ngayon ng Caloocan City Police at mahaharap sa kasong estapa at paglabag sa Bayanihan to Hilas 1 Act ang suspect dahil wala itong quarantine pass ng mahuli. Huwag na wag po kayong papatol sa mga ganitong uri ng mga panghihikayat dahil hindi po ito magdudulot sa inyo ng mabuti. Kung meron po kayong mga gustong malaman, mangyari lamang po na dumirekta po kayo sa amin dahil
Para sa Eagle News, Earl Bingas, we live in interesting times. Inaresto ng mga pulis ang isang babae na nagpupumilit na makapasok sa checkpoint sa barangay 156 Caloocan City. Maharap ngayon ang babae sa kabi-kabilang reklamo. Nagbabalik si Erlo Bringas sa detalye. Pag mga pelet, madam! Wala ka bang face mask? Bakit ba? Andiyan lang siya. Andiyan lang siya. Siyaabot lang ito. Kaya nga. Wala kang pakialam. Oo. Nakikipagsigawan pa sa mga pulis ang babaeng ito habang pilit na pumapasok at dumadaan sa itinalagang checkpoint sa barangay 156 sa Caloocan City. Matyaga namang hinaharangan din ng mga pulis ang babae para hindi makalusot sa checkpoint. Pero sa isang banda, nagpupumilit pa rin ito at nakikipagmatigasan pa sa mga pulis. Pinipilit ng babae na iaabot niya lang ang dala niyang bag sa kakilala niyang malapit sa checkpoint. Sige, nanggigil ka. Gusto ko gaganyan ninyo ako. Oh, manghula kami. Iaabot ko lang nasusunod na yung mga ako. Oo nga. Pati ang mga pulis hindi na rin nakapagpigil dahil sa pagmamatigas ng babae. Bukod sa paglabag sa ECQ guidelines, wala rin nila itong suot na face mask. Nasa hard lockdown ng nasabing barangay ng mga oras na iyon. Alam mong hard lockdown to, hard lockdown. 156, di ba? Galing ako doon. Oo. Bakit ginaganyan? Ikaw wala ka pang face mask, ha? You're violating the ECQ. Community quarantine, ha? Ako ginaganyan din. Huwag mo ako ginaganyan. Tuloy natin to. Tignan nga natin. Bakit ako ginaganyan? Sige. Tignan natin kung mapipeksan niyo ako. Sige. Ginit pa ng babae na binastos siya umano ng mga pulis na nasa checkpoint. Huwag niyo ako tulak, basta ka. Doon ka, sumakay ka, pag-usapan natin ang problema mo. Ikaw, ano problema mo? Musok ka! Kalaunan, agad na inaresto ang babae at mahaharap sa kasong paglabag sa ECQ guidelines, unjust vexation at alarming scandal, maging ang resistance and disobedience to authority. Ayon sa Caloocan City PNP, pinalawig ang lockdown sa lugar dahil na rin sa dami ng kaso ng COVID-19. Hindi ka nakikinig. Ano mo nga ako ng Hold lang, saglit lang. Ano mo Dito muna tayo, sige. Dito lang muna, pag-uusapan natin yung problema. Sabi dyan. Doon ka sa gilid. May kausap ako. Tumabi ka sa gilid. Huwag kang... Huwag mo akong bastusin ng ganyan. Hindi kita binabastos. Kanina pa. Hindi kita binabastos. Sumakay ka. Sumakay ka doon, ha? Kulang ako lang, mga bastos. Para sa Eagle News, Erlo Bingas, we live in interesting times. Pakialam pa ba? Inilunsad ng Relief Agad mobile app na layong mas mapabilis ang pamamahagi ng ayuda sa mga benepisaryo. Si Jennifer Cruz sa detalye. Para sa mas mabilis na relief aid system, inilunsad ang Relief Agad mobile app na na-develop sa pagtutulungan ng Department of Social Welfare and Development, Department of Information and Communication Technology, Developers Connect o DevCon, na isang organisasyon ng Filipino software developers at ng USAID. Anila, sa pamamagitan ng Relief Agad app, mapapahintulutan nito ang mga lokal na pamahalaan at ang DSWD na ma-deliver ang government assistance gaya ng Social Amelioration Program para sa mga target na beneficiaryo gamit ang electronic data. On the part of the DICT, we will be providing technical assistance to DSWD as well as cloud hosting and the conduct of vulnerability assessment and penetration testing to ensure the system's cybersecurity. Relief Agad is a proof of how ICT has been a valuable ally amid this pandemic. Not only does ICT provide a semblance of continuity for our society, it has also been very helpful to the government in managing the crisis and bringing us closer to transitioning to a new normal. With the guidance and directive of President Rodrigo Duterte through the IATF, let us all work together for continuity, stability, national unity.
Makakatulong din ang app na ito para sa maayos na encoding ng mga impormasyon mula sa benepisyaryo at maiiwasan na ang matrabahong manual cash distribution. Ipapamahagi ang cash aid sa pamamagitan ng e-payment service cash providers gaya ng Paymaya, GCash at Landbank Cash Card. Dahil dito ay maiiwasan na ang mahabang pila at physical contact. Ang mga benepisyaryo naman na walang access sa smartphone at iba pang devices ay maaari pa rin mag-enroll gamit ang manual batch encoding sa tulong ng kanilang kinabibilangan lokal na pamahalaan. Para sa katanungan, tawagan ng mga numerong nasa screen. Para sa Eagle News, Jennifer Cruz, we live in interesting times. May naisip na paraan ng isang engineer sa India upang mapanatili ang social distancing sa tindahan. Ito ay ang pagkakaroon ng robot na maaaring mamili para sa kanya. Tinawag itong The Humble Machine. Isa itong cardboard box na wood platform na binuo sa loob lamang ng 2 araw. Nakagawa ang mga engineering student mula sa Senegal ng mga imbensyon na makatutulong sa paglaban sa COVID-19 katulad ng automatic sanitizer, dispensers at medical robot. Anila, nagagamit bilang kakaibang paraan sa pag-ibigay sa mga taong nasa ospital at hand sanitizer ang automatic sanitizer dispenser. Samantala, ang medical robot ay tinawag nila na Dr. Car. Gaya ng isang medical expert, may kakayahan ito na suriin ang temperatura at blood pressure ng isang pasyente. Sa ngayon, pinakikinabangan na ng mga ospital sa kanilang bansa ang kanilang imbensyon. Abangan, COVID-19 death toll sa buong mundo mahigit sa 300,000 na ayon sa AFP tally. At kilalanin ang isang aso sa Mexico na nagsisilbing stress reliever sa mga doktor. Yan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata na Agila. Iba't iba man ang pinanggalingan, iisa lang ang pinangahawakan. Ang pangarap na makilala sa kanilang larangan. Mas titindi pa ang performances ng ating mga TNG aspirants dito lang sa pinakabago at pinakamalaking talent competition ng Philippine Television. Ito ang... This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved NutriChunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and probiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa NutriChunks. Sanmig sugar-free white coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na. Sanmig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Magnolia Chicken Templados. Delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat. Pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef. Ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda. Kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Hubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate lifts and air conditioning solutions. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. Canrip Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at coffee pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Capiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with elastomeric waterproofing paint, colorful protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation,
DN Steel, EMAC UPVC Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, Sandmake Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! Sandmake Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The Bulacan Bulk Water Project is a treatment facility that will provide bulk water to the 24 municipalities of Bulacan to meet the increasing water demand of its residents. Through concessionaire, SMC Infrastructure also initiated the significant improvements of the Manila North Harbor Port, the country's busiest port. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Lumabas sa ginawang pagdinig ng Senate Committee on Basic Education na hindi pa handa ang Department of Education o DepEd sa pagbubukas ng klase sa mga pampublikong eskwelahan sa buong bansa sa Agosto. Si Mean Corvera sa report. Hindi pa handa ang Department of Education sa pagbubukas ng klase sa mga pampublikong eskwelahan sa buong bansa sa Agosto. Ito ang lumitaw sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education matapos ang ginawang pagdinig kaugnay ng epekto ng COVID pandemic sa sektor ng edukasyon. Katunayan, ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, chairman ng komite, inamin ng DepEd na sa may mahigit 1 milyong guro sa buong bansa, 15% lang sa mga ito ang may training sa online teaching. Marami sa kanilang walang laptop o internet connections kaya hindi pasok sa planong online o virtual learning. Gawa tayo ng, let's say, hybrid learning. 15% lang ng teachers natin ang ready. 84% sinasabi nila hindi sila ready. So, by August 24, ang challenge dito is to get all of our teachers ready. Sa plano kasi ng DepEd, babawasan ng face-to-face teaching. Sa halip ay gagawin ng online ang paraan ng pagtuturo para maiwasan ang human transmission ng virus. Pero may 3 buwan pa ang DepEd para mag-training ng mga guro at mabigyan ng sapat na impormasyon sa pagtuturo sa pamamagitan ng online. That's what I'm pointing out earlier, that we might think 3 months is a long time. Pero if you talk about training of teachers, if you talk about buying equipment, if you talk about getting the necessary medical tools, ng alcohol or thermal scanners, 3 months is barely enough time to make our schools safe and get our teachers ready. Sa computations ng DepEd, aabot sa 550 billion pesos ang kakailanganin. Sa computations ng DepEd, aabot sa 550 billion pesos ang kakailanganin para tustusan ang mga online materials ng mga guro sa buong bansa. Pero hindi na raw kailangan magpasa ng budget para dito dahil binigyan naman ng kapangyarihan ng Kongreso ang Pangulo para mag-realign ng pondo. Dahil dito umaapila si Senator Francis Tolentino sa Department of Education na makipag-tie up sa PTB4 at National Telecommunications Commission para palakasin ang kanilang distant learning. Ayon kay Tolentino, ang TV station ng gobyerno ay nasa free TV channel, kaya magagamit itong platform para sa pagtuturo sa mga kabataang walang internet access.
Inihalimbawa ng senador ang mga bansang China at Kenya na ginagamit ang kanilang state-owned television para sa kanilang distant learning dahil mas marami itong naaabot ng mga bata kumpara sa internet. Nauna na naghain ng panukala si Tolentino na nag-aatas sa DepEd para mag-develop ng National Education Policy Framework para sa online o broadcast learning delivery. Para sa Eagle News, may Ann Corbera, we live in interesting times. Nagkalat sa Beirut, Lebanon ang mga face mask at gloves na nagamit na sa kabila ito ng banta ng COVID-19 sa nasabing bansa. Nakuhanan ito ng photographer na si Omar Prajay mula sa Baghdad hanggang Gaza. Ang face mask at gloves ay dinesenyo para gamitin ng minsanan o hindi ito reusable. Hindi rin inirekomenda ng mga eksperto ang pag-recycle para rito. Namahagi ng saku-sakong bigas ang aktres na si Aramina para sa mga naapektuhan ng coronavirus pandemic. Sa kanyang Instagram account, ipinakita ng aktres ang larawan niya habang nasa likod ang ilang daang sako ng bigas. Ipinabigay niya ang mga bigas sa probinsya ng Laguna at Rizal, maging sa Quezon City, Angeles City, Pampanga at Caloocan. Idinaan ito ang donasyon sa Goodwill Heart Foundation. Noong nakaraang buwan ay nagbigay na rin ng mga gatas sa mga bata ng Caloocan at Malabon at ang mga personal protective equipment sa mga healthcare worker ang aktres. Nagpaabot naman ng halagang $10 million na donasyon para sa coronavirus relief efforts ang kilalang media mogul na si Oprah Winfrey. Sinabi ng TV host na ang $1 milyong mula sa kanyang donasyon ay mapupunta sa mga nahaharap sa food insecurity sa panahon ng pandemic. Habang ang natitirang $9 milyong ay ibibigay sa mga napiling charity institution ni Oprah. Ang food fund ng US ay inilunsad ng aktor na si Leonardo DiCaprio, Lawrence Powell Jobs at ibang Hollywood celebrities. Isang magandang balita, inanunsyo ng NBA G League President na si Sharif Abdur Rahim na ang Pinoy basketball player na si Kai Soto ay pasok sa next